Nagdulot ng matinding pinsala sa ilang palayan sa bayan ng Minalaba, Camarines Sur ang sunod-sunod na sama ng panahon nitong nagdaang linggo na sinabayan pa ng habagat. May ilang sakahan ang pinadapa at nalubog sa tubig dahilan upang mangamba ang ilang magsasaka na nawalan ng ani at nalugi tulad na lang ng sakahan ni Tatay Elias. Naapektaran talagang maray, ninulikan si tubig, doros. Siyempre ang doros, lanog ang paroy. Pero pa, imbis na maanihan, minsan nag-apla. Kaya sobra pa sa 50-50 natada. Dagdag pa ni Tatay Elias, nasa 200 sako na palay ang inaani niya ng nakaraang anihan. Ngunit ngayon na dinaanan ng habagat ay nasa 70 sako lang ang kanyang inaani. Dapat pag magayon, inaanihan mo ng lampas 200. Ay ngunyan, dahil nga nag-70. Ano po nagiging dahilan? So ata, kung aros ning magian na lang siya paka-harvest mo, maski yan sa harvester, sa ining iba pina-harvester ko, ata nagulpi, darakan oran doros, lanugay. Pag dinuros ang paroy, manang pag-asa. Ayon sa ahensya, nakahanda na ang ipapamahaging mga binhi sa mga magsasakang apektado ng mga nagdaang sama ng panahon. Dati naman po nakaposisyon ang ating mga buffer stock, yung mga palay, binhi ng palay, mais, at mga minerals and biologics para sa livestock. And meron din tayong pautang dun sa Agricultural Credit Policy Council. Ito yung agrinegosyo na up to 300,000 ang pwedeng ma-loan ng mga individual na nakarehistro sa RSPSA. Eli Balbin, CSN.